What's up mga ka-crazy? Mag-unbox naman tayo ng isang product na ginagamit ng mga YouTuber at live streamer. Ito ang BM-800 condenser mic at B8 live sound card. Okay, ayan, magandang kanyang pagkabalot. Naka-bubble wrap siya. Ayan, meron pang balot ng may Lazada. Baka naman. So yun nga mga ka-crazy, nabili ko ito sa Lazada sa halagang 600 pesos lamang. Sumurang-mura. Kaya excited lang tayong buksan. Okay, yun. Ganda ng box na guys. So ayan guys, ang kanyang box. Ayan, condenser microphone. Alright. Ayan guys, ang ganda ng kanyang packaging. Alright. So ayun na nga guys, huwag na natin patagalin. Buksan na natin kung anong laman ng itong professional condenser microphone. Alright. Ayan, syempre. Una dyan ang ating user manual. Ayan mga crazy, sa lahat ng product, ito ang pinaka-importante, ang user manual. So huwag niyong kalimutang basahin muna bago gamitin. Okay, so ang kanyang first item sa box ay ito, parang filter. Okay, meron din siyang itong parang mount. Kabalot pa sila ng plastic, so talagang maganda ang pagka-packaging. Okay, ito naman ang kanyang parang microphone cable. Okay, ayan. At meron din siyang clamp. Meron pang mga cable, tatlong cable, micro USB, at 3.5mm jack, siguro pang mga pang headset to. Okay, next item, ito ang kanyang parang arm or microphone holder. Okay, check natin mamaya. Okay, at syempre ito ang ating sound card. Ang cute niya, ang maliit lang pala. Ayan, ang mga kanyang saksakan. Ayan, live video sound card B8. Okay. Ayan, ganda guys. At syempre, ano to? Ayan, meron tayong mga instruction para sa pag-setup. So madali na lang sa atin kung anong gusto natin. Ayan. Meron tayong mobile computer setup, computer broadcast o live broadcast. Ayan. So basahin nyo na lang yan kung kayo bibili. Okay. Ayan, meron pang dual mobile phone live. Ayan. Okay, ano to? Parang cover ng mic. So, siguro nakaka-filter din yan. Okay. At syempre, ang ating condenser mic. Ayan, guys. Tanggal natin sa plastic. Gold. Gold-plated. Ang ganda, guys. Parang premium quality ang ating mic. Okay. Nice.
So yun na nga mga crazy, i-assemble na natin ang ating condenser microphone. Ayan. So, okay, so ito ang kanyang microphone cable, may 3.mm audio line. Ayan, plug and play ito mga kaibigan. Okay, so una natin gagawin itong may 3 parang pin. Ayan, napakadali lang, pasok lang dyan. Okay, ayun, pag tumunog, ayan, okay na yan, kabit na ang ating condenser mic sa kanyang cable. Okay, so ito naman ang kanyang cover. Sound filter din siguro to, hindi ko lang sure, pero mukhang maganda pag may cover. Ayan. Alright, okay guys, ito naman ang shock mount para sa ating mic o shock mount holder. Okay, so ayan, ganyan siya, na-adjust, pwedeng straight, pwedeng 180 o vertical. Okay, depende sa iyong type gusto na gawin sa iyong mic. Ayan, tanggalin muna natin itong kanyang parang rubber para lumuwag at magkasya ang ating BM-800. Okay, ayan, pasok natin dyan. Kailangan yung BM-800 nakaharap. Ayan guys, saktong-sakto siya. So, higpitan na natin. Ayan, para talaga siyang walang kawala. Okay. Ayan, mukhang matibay na ang ating mic. Talagang wala nang galawan to. Ito ang anti-shock mount holder ng condenser mic. Alright, ayan guys, yan, ganda. At syempre, hindi mawala ang ating arm holder or arm bracket. Ayan, so paano ba ito kinakabit? Ayan, may spring siya, so na-extend. Ito ang kanyang clamp, table clamp. Ayan, ito ang kanyang higpitan. Ayan guys, pero bago yan, ito muna ang paano ikakabit ang ating arm holder. Alright, higpitan natin dyan, konting pihit. Okay, ayan, higpitan natin para yan, at kakabit natin siya sa ating condenser mic. Okay, konting ikot para mahigpitan. Okay, ayan, so mahigpit na yan. Okay, at paano naman kakabit? Kabit natin sa table. Ayan, konting pihit. Ayan, pakanan. Okay, ayan guys, ganda. Ayan, mahabang mahaba ang ating arm holder. Ayan. Okay guys, ito naman ang ating live Soundcard B8. Ayan, meron sa mga features, mga sound effects, treble, bass, record, music, monitor. Meron din siyang mic at echo. Ayan. Okay. So, ayan, sa likod naman ang ating mga live 2 accompany instrument, charging, earphone, speaker, headset, condenser mic at dynamic mic. Ito yung ginagamit sa mga normal na pang karaoke mic. Okay, so ayan guys. Okay, excited tayo ng testing to, ang ating condenser mic at live V8 sound card. Alright. Yun guys, meron din siya mga features na i-change yung kanyang pitch ng sound o yung voice. Halimbawa ito. Test natin. Low. Low. Low mic test. Mega love shout out. Meron po isa. Test natin po itong pitch. Then, Low? Low. Yan. Parang laki na yung boses ko Yan ito pa yung isa. Ay, parang bata naman yung boses. Ang cute-cute niya. Ang cute-cute mo talaga. Chihuahua pa. Diba, ibang features yung guys. Yung sa mga effects. Sound effects. Next. Low? Low? Malaking boses ko. Parang Low? Low? O normal na yata ito. Okay. Try naman natin itong MC. Ito,
itong MC guys, pag may tugtog at pag naka-on o naka-red siya, pag nagsalita ka, yung sounds mo hihina sa background. Okay? So itong MC, pag nagsalita ka, ito po parang mga pang DJ. Yung, you're listening to number 1 FM station here in Olongapo City. Yung mga ganyan guys, ha? Ito yung pag may tugtog sa background, pag nagsalita ka, pusang hihina yun. Kaya pag naka-red to itong MC, so guys, dumako naman tayo dun sa mga kanyang mga sound effects. Yung mga ginagamit sa mga live streaming o yung mga guys, mga sa YouTube nakita natin mga nag-live stream. Okay? Ito yung ginagamit nila. Halimbawa itong laugh. Ito yung pangkaraniwang ginagamit. Okay? So testing natin guys. O, diba? Narinig nyo guys? Ito naman yung sunod, yung clap. Thank you. So meron ding pay attention. Ping, ping, ping. Ping, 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 ping. Yan, yung ping, ping, ping. Meron ding kiss. Yan. Ang sarap naman ng kiss. Ito naman guys, yung songs 1 and 2. Ito parang ano lang to eh. Parang music. Kasing natin. Zile, yo alergial. Mile. Okay. Ganda ng saga. Okay. Ito naman guys, kung kiss. Siya. Ayan, meron pang debut. I like it, I love it, I want some more. Ito yung parang boo, itong despise. Itong gun, may gun pa siya rito. Binaril ng mga kaibigan, meron pang embarrass. Parang uwak yata. Parang nag-embarrass siya. Ito pang merong cheer. Okay guys, napansin nyo guys na minsan humihina yung boses pag hindi ka nakatapat dito sa ating mic. So ito ang mic natin merong harap at likod. So pag sa likod ka, ito yung boses mo. Sa likod ng mic. Low mic, test. Yan. Meron pa bang sounds? Wala ka narinig? Meron konti lang. So yung harap niya guys, ito yung may tatak na BM-800. Ayan guys, yung may below, yan yung harap. Okay? So pag ganyan, malakas yung boses guys. Malapit, yan, malakas ang boses. Okay? Ngayon, pag unti-unti nating ilalayo kung gaanong naabot ng kanyang boses. Mic test. Ayan guys. So ganun yung sounds pag malayo ang boses. Hello, mic test. Mega love shout out sa inyong lahat yan na sumusubaybay. Okay. Ito po ang iyong DJ Gracie Pinoy Hacker. Alright. Japon. Guys, thank you for watching. Please like, share, and subscribe for more videos. Okay, thank you very much.